Nagmayat ti ub-ubrak, lukas to'y nga agdi gusak. Tay sabon ti pagay-ayama, tangamin nagpagpagalisak. Paturay ko nga aglablabutab, tay galis na nakamay mayat. Sabay apiras, sabay ramas, agayayam sabon na kaganganas. Ganasek unay ti agsabon, amin nga abot ko kenli kaong. Sabon akpay, daytoy agong, dagitoy kikit inak idoron-doron. Sabon akpay, daytoy kibong, sabay kirkir puseg ken pusong. Sabon akpay, tuy barukong, sabay selang sakto idumudong. Nagganas tiyak tigos, agay ayam iti sabon, aglaluno iyaradong, ipababa ipangatong. O sabon nagmayat ka, o sabon makapabang arka, o sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka. Nagmayat ti ub-ubrak, lukas to'y nga agdi gusak. Tay sabon ti pagay-ayamak, tangamin nagpagpagalisak. Paturay ko nga aglablabutab, tay galis na nakamay mayat. Sabay apiras, sabay ramas, agayayam sabon na kaganganas. Ganasag unay ti agsabon, amin nga abot ko kenli kaong. Sabon akpay, daytoy agong, dagitoy kikit inak idoron-doron. Sabon akpay, daytoy kibong, sabay kirkir puseg ken pusong. Sabon akpay, tuy barukong, sabay selang sakto idumudong. Nagganas tiyak tigos, agay ayam iti sabon, aglaluno iyaradong, ipababa ipangatong. O sabon nagmayat ka, o sabon makapabang arka, o sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka. Nagmayat tiyak tigos, lutay sabon ti igos-gusugos, tay galis na nakalamlamuyot. Nagganas nga iapros-apros, aglaluno pekke-pekkel, kadagiti mas-masel. Akyat ka nga kaslaag, sugel ganas ti sabon na kamay mayat. Ikaten at gagatel, o sabon makapangiit ka, o sabon kaay-ayo ka.
Itan bakit pututan ka manen, barbaring lumatsambaanen. Arapaap mo guwapong ubing, ay iaplag mon dayta ikamen. Day didamo pinutot ko, basbasol mo no di unay guwapo. Kinit daw mo nga ihaf-haf ko, nagmaayan na tomboy di putot ko. Di may kadua binukel ta, kinit daw mo nga ipulpak ta. Daksang gasat ta nalobat ka, nagmaayan na lupit di anak ta. Di may katlo binukel ta, pur Diyos santo iskandalosa ka. Tangiwak mo kun kunakken ka, nagmaayan na bakla di anak ta. Di may kapat abungan ni ayat, ay nagbayag di in narikap. Pinasikik ken binaliktad, gimurilya met itsura di anak. Di may kalima binukel ta, agkukurot ag pistit langana. Diya kaya't idingem mamilit ka, tay putot ko at dakur kurang na. Awan metlaeng ti maperpektan, abungan ni ara sa astan. Posisyon ta binabalbaliwam, gustong unay style akaratilyan. Di may kanem binukel ta, ginit daw mo nga sikat agubra. Nagtugaw ka kasla kabalyera, tay anak ko kabalyot langana. Di may kapito pinutot ko, duwata darling di nagplano. Kinid daw mo ngay irapido, nagtatarot-tot meten di utot mo. Di may kawalo abungan ni ayat, agkan kanta ka nga agkumkumpas. Pinabatok na puray no na abgad, dagsang gasat na kaya nakat mangalap. Di may kasyang inaramid tamanen, kinunam idi maudi daytoyen. Tatipot no na umaakmeten, nagdisbumbar payen daytoy armasen. Idi dakkelen tay maikasyam, himiritak sa nga pulwen talaktan. Kalbasan na kat palaygit kan, pututan ka bakit isuti endinan. Inasakit unay anaken ko, pangit amin anaputot ko. Guwapo akmet kun kunapoy nakem ko, kenday to'y breed ko medyo mistiso. Di atapek ama kaiga po, anaturgi amin aputot ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko.
kon to'y lubungin, jak pa'y naramanan, jak pa'y naramanan, tay kung punadaanan nanam, punaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanam tay nananam, tay hotdog na bukan. Ay nakitak tabo, ay nakitak tabo, ay nakitak tabo, sit mo nga maselan. Nagganas nga mall, nagganas nga mall, nagganas nga mall, laan pa garden. Kautek man tabols, kautek man tabols, kautek man tabols, sapin mo. Ay nagpuskul taur, ay nagpuskul taur, ay nagpuskul taur, kids ni mudrang mo. Syuketa kon to'y lubungin, jak pa'y naramanan, jak pa'y naramanan, ay kun kunadaanan nanam, kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanam tay nananam, tay hotdog na buukan. Nagpudot takap, nagpudot takap, nagpudot takap, tinga kaprito. Nutnutek man tabo, nutnutek man tabo, nutnutek man tabo, kasit akinaldo. Intaman agsal, intaman agsal, intaman agsal, lati pandanggo. Ay nagimas taso, ay nagimas taso, ay nagimas taso, pas ni podrang mo. Syuketa kon to'y lubungin, jak pa'y naramanan, jak pa'y naramanan, tay kung kunadaanan nanam, kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanam tay nananam, tay hotdog na buukan. Ramanam tay nananam, tay hotdog na buukan. Nagkyomas. Bumangon na tibig di
nakilala isang matandang dalaga. May nakilala sa social media, lalaking macho, batang bata. Nagpadala ng maraming money dahil mahal niya daw si baby. Ang di alam nitong si Ale, fake na lalaki pala si pare. Noong araw na nag-meet sila, laking gulat niya at pagkadismaya. Ang macho na nakilala niya, peke pala ang patutoy niya. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Ito namang si lalaki, dumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagbalikan na sa kanya. Pero itong asawa niya, ayaw nang sumama sa kanya. Kaya itong si lalaki, umiyak sa National TV. Ang sabi ng asawa niya, tatanga-tanga raw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog, footlong ang binili niya. Sabi nanay ko, hotdog, pinili mo potlong, potlong, potlong. Kung kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Merong ding isang binata, may nakilalang dalaga. Maganda, sexy at maputi, flight attendant ang trabaho niya. Sa Facebook nagmahalan sila, nag-love making, nagmaryang balat pa. Ang di alam nitong si Pogi, nanay pala ng girl ang kachat niya. Isang araw si nanay nagbanta, iskandal ni Pogi ikakalat niya. Kaya agad itong si Pogi, sumigaw ng help ni Sir Rafi. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Pero kapag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan
Doon ka, pinapahamon palang katawan mo sa isang pulis na yan. May problema pala kayo. Among Yan, nga raw. nagpapakasarap ka yan. Among nga raw. ron. Hindi ko nabaalan doon sa hotel na pinuntan mo yan. Kahit anong lalaki, magdududa na din yan. Katangaan na yan, pag wala kang ginawa doon, posible na di ka bumigay doon, hotel na yun. Ano pa gagawin nyo doon? Magpaglaro ng jackstone? Pinagabrot ko to'y asawa, tapno laing rumang ay panagbiyan. Itinagawid at meten na uray, iti sa sangpet na ijay balay. Among ngarut, ha, kuna pinalaing nga asawa, ipatangken na ti kinaulbot na, isungain rapi tulpuk isuna, at danang ipasat ladawan da, sa bali alalaki ti kadwana, nakigtutak iti nakita, sogo tay to'y iti panakunak. Among ngarut, ha, una pinalaing nga asawa, nagtepela kung dahi tuirik na, baka maarabis ko to'y asawa. Nangan ka nag-istorya, awan sa bali nga inaramid da, grilled chicken pie with rice di kinanda, narabawa palusot na ita. Nagpakawan kanyak to'y asawa, ngem to'y rik nakasladya kung maawa, jak maaklon pa ng lukluko na kanyak, balang kantis unay to'y asawa. Among ngarut, ha, una to'y nalaing nga asawa, imposible nga awa na pasama, alangan nga jackstone dalang iti kunak. Nangan ka nag-istorya, awan sa bali nga inaramid da, grilled chicken pie with rice di kinanda, narabawa palusot ay ita. Among ngarut, ha, una to'y nalaing nga asawa, at dalang arudan ti ebidensya, di na paila amin ang ti basul na. Nangan ka nag-istorya, awan sa bali nga inaramid da, grilled chicken pie with rice di